Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, edi kalman lang ni pagkayam tayong Aldong. Kuna na to'y idi kalman lang. Idi kalman lang manong nemi tawag-wag-wagan nak ni nanan. Ay, apao na grengkan. Paunay ka matanaldong. Ano? Parang Diyos pala turog ko ha. Turog ka pala. Kasan yung makaturog ka pa lang ka day. Pangal daw manan. Na? Ay apo ka na Aldong kaya barok. Inton ka ano aya. Inton ka ano ngagbalbaliw ka. Mangan maturog lat amom. Jesus apo aya, amamang pa nga nakatanggayag di init. At akad ito mga agor-orok. At ako mga itang ang trabaho nga matakamatay bumangan! Nananag kusay takpay. Puro yun na di mo labot tumulungan. Amamang pa nga danig kakabsat mo ng eskwela. Kasi ka nga inauna, kasi ka kumat katulungag, gabuta na tayo, ti amayo, balo akon, ulila kayo ti ama, sika kumat katulungag kat, sika nga ortina ko na. Nga po, siya pa nga nakanagri ka nakakaasig ang mangmanglo, yung mangisaksakan ti panagbiag tayo, kasi ka nakadakdakil ti magina. Ay po, susapo ya. Ano lang, mga anak ka rin. Masyanak ba't kadi kininanang manong ta talagang nga iso timang bibiyag ka na kami nga talong ang kakapsat. Siyakti na una. Naggraduara akong manong nemi iti high school ng sa anak ba't nagbasa iti college at nga nga ron. Naulila kang matyama. Napiya ko manong si bibiyag dadi tatang manong nemi kating kalikagom na kumamit iti nagbasa kiti college. Napadasak mater manon lay iti simbre ti construction ngem nagrigat ilerjek ko ti semento manong ag karpentero ako mangem jak pa amu ipanok ti lansa makillo muno sanget awan knowledge ko karita napadasak mater manon lay mi tinapan nagpasada iti tricycle ngem malas gabota na disgrasya akid din. Damok lang ti magpasada tricycle. Disgrasya sigod. Takaw. Bagata da lisensya ki din man. Manibod mo din. Aw mo ti mayatan nga mangpasublat uno mangpasada ti tricycle da. Napanak manong naimi ti banyo. Nagdramus, nagtoothbrush, aw mo toothpaste. Kakaasi ng pispis-it ti toothpaste. Manong adalang toothpaste sa rumar. Alpasan na, nagpunasak, nagpanak ko niti kusina, loktak ti kardero. Madagan na. Awan makan, awanin. Kakaiso lang at danabati. Di pamigat-migat tayo kadagiti kapsat mo. Yung adangort ka ng ti aso. Ano? Adadang pinanunod yung di aso siya karon. Napiyabay di aso. Tanda pakiranudan. Ano ang pakiranudan nyo taso? Nada gumatang, nada kwarta. Uno sa anggat pakiranudan ka po tano, adda o masadig nga dadagas ni panggap na dito palayan, agtaol, agtagong. Isi ka nga ron. Sadakat na nga nakakami. Pulsa po yan. Kasi nung oras itang mga panganay, problema mo detan. Naman tanan. Naman tanan ako ba? Inranta ka talagang nga awan tinted da kakanam, lamutem, tapno amom nga tagnakem. Anak na pala nga, pinto kumakpaka din. Sapo. Di ka lang makonsensya na dong. Kinaman talangam. Nabisked ka. Dadayawan dat kinamatsyom. Nagwapo ka. Hangim di mo, amo sa rin tipig sambaro. Nga nakarati mong balinggo ka, didakman pa nagturupos ti kolehiyo. Ay, apay. Dikiti ka dilang nagturpos ti kolehiyo at muna nagtrabaho. Manusan ti construction na na. Yan ang orta na nusam. Ang nga narigrigat deta. Ha? Agsusuro ka.
Mani pa bagata, nagpaamyan, nagpalaw, nagpadaya ka. Agsid-sid ka ti kalsada. Inadama, danon mo nga, agiinom ita tiyanggi, ditakan. Ya po, di kayo lamasyal kanya, kunak malin. Nagsangit ak malin. Nanang buwisit. Nanang buwisit! Sikat buwisit! Manong nemi rimwarak. Papanak na rod ko. Daktakarroba. Nadadak ti balay da anti. Anti! Ay! Gagayam! Aldo kamay. Ulat kaliban nyo. Kaliban. Awan na. Naugasan di kardero min. Madamdama agad. Piso kami ito man. Napaya. Dinak tinandaan. Dananang. Sapo. Awamat baro kawan. Gaya di ka danunan di ka di barakada. Barbar. Gasot. Adda ipakadakin ka. Nanang mo talagang ako mangarot kwartak, ore ko mamalang mandata, mabalin ko kung pangbudpud, awaman. Nagpapaamyan anak manong nami barbarin ko nak no, adagasat, no ada, may ranranamat nga madamat, ang mirianda, ta barbarin, pamiri agayab da. Edi mabatugak manong nami, tibalay, dama ng rusa. Napasarde nga. Aday suna, nagtamtandag di tawa. Madam-damari, rimwar mano. Aldong! Ay, manang. Adon sa ibagam. Awan, lumabas ako malaeng. No lumabas ka kumaakit. Nagtuloy-tuloy ka kumanganag na. Ngayon nagsaradang kamat, ito'y batog di balay mi. Iso nga rimwarak tamang ko na kung ibagam. Mabisihin na kita'y manang ni mama. Itatara kita kamatang napsugag mo din. Naangaw kamat kaya mo talaga. Aman, mabisinak ka talaga ta. Dinak, tinadaan ni nanang tinapoy. Ririing ko lang Kada dramos ko lang katutut bras ko. Di ka nakakawin nagdigos. Ampay. Mamarang ka rin nagsapro na sunod mabaling panganan. Mabisina ka talaga. Itaya, ngimita nakit. Napsug ako. Pinapsugan. Makabsog ang mangmat-mat, di kinalapsat mo manang. Ana, di ka pa agasawa? Manen ko naman. Di ka pa agasawa manen. Manong nga tawanan nga nabalo ka manang? Duwa nga tawanan. Ngayon, lang ka pa namigad. Nahampay nga rod. Gura ka, mabiglang nga talok taktagay. Sobre ka. Ha? Uwan. No, awan tidan na ng muking ka. Adalat takang karayon nga tadami. Okay. Mga no. Ha? Sumarakan. Kung wala mabising ka. Nabsur ka nga ro din Iti mo kaya ti mga nen. Kababayin mo. Mahanang inangangaw ko lang na di kasi. Ano mga na? On samat kaduam. Iso nga ro nga ayabang ka. Tawang kaduak. Madamdama. Agaw ito na kita anak ko. Ang kapot eskwela. Oh my God. Halat naman anak. Mabsog ako, numat-matmatan ka. Di na pimpitas numangang ka. Nung timat-matmatan nak. Oh my God din. Ala no may kang kani. Baka no, pagpiyastaan na talaga iti Marites. Manong nemi. No itay kinagkiraos ti tiyan ko. Ngimita, manong nemi. Nakitkitak ken sarsarunwek ni manang rusa. Saan matin nga gigidan ti panagtanggan ti bagbagi ka manong. Pauna yan na ya. Manunat tawon na. Manutaw mo manang kunak kumangin maanin. Awang pa 40 na ito. Manang kunak latan na ta. Siyempre, manunatawang ko 24. Alangan ba't nga nanak o nakang kuhanak ni. Na naglapsat. Naka-short. O pauna ti sabang ti panagpatpatong nan kada. Nagbak ng ti panagbarbarukong no. Doon nga tawanan nga nabalo. Saan nga tanga mabisin? Unang padpatak nga mabisin. Dito ko na iti mano nga. Dinaimin na may met lang numangang ka.
Nagtikit kitain naklain ko na ano. Kas na lain mga timay mayat no kanem. Ngintikit kitaam. Oh! Ay, maya. Nagbuenas kan ng Aldong. Nagtaros kami ti kusina manong nemi na pintas ti balayda. Kompleto talikaman damanong. When, adangan mabalin, dediya Edgar ang asawa naman, na disgrasya di asawa na disgrasya iti kutse, na idungpar, kabuti bartek na. Kat malaksid manong naming daw awatan ng pensyon. Dadya pa ya, sumangpot pa di binulan sa nga. Ito di kitay mangupupa iti paupaan da. Di kat binulan nga dalata mauawat na malaksid iti pensyon na. Kaya ubing ang pensyon. Neda, mabilang iti dasarang ka. Huh? Pila tahom? Nakagasgasat ti agbaling nga may kaduang asawa manang. Hana? Nakagasgasat agbaling nga may kaduang asawang kunak. Awan nagararem? Awan mat makuray ko. Diyan ka muna hapay. Di ka man kami rumrumuar. Rumrumuar ang bando ka. Rumar ka man kadagita anak ko nung basta nga bakasyon. Ang ka magmul. At ay siksik ako ma. Api ko ma, sino ko mga roti kaduak. Api ko marumuarak no sisisyak. Diyak pag mga uyong. Wala siya no, da mga awis kanya. Siyak ko ma, ti mga awis kan ka angem. Awang pengegatang ko matiti. Kendi nga mulmulmulak ko ma. Sabi nga, hindi kagtrabaho. Madi kanyak ti construction man. Allergic ko ti semento. Allergic ko na tay angot ti semento kada nga di. Basta. Kahit nuwag ba na ako ka. Naminduak matang nagpasada, naminduak ka na disgrasya. Malas ka nga rin no kasta. Ano ordinam na maimita nga mabaling mo pamata o din ti kwarta? Awan, gusto mas masyanak kininahan ng ano te. Kang kanahin ng konsumisyon. Gabata. Ala, mga kardan. Nakababayin. Ala, mga kan. Ala, sa kanto mga nagdigos. Ana? Alangan met. Nga normal pas kang tumangang kat di ka agdigos kang belmalam. Di ka kawin ak tumarotin ak nagdigos. Dito ito pagdigos amon. Ada irawalan ka ti kalabang at walya. Inakarod mga alat antirumir ko adya balay. Ada hampay nga naosar dito nga para kumakari di asawa ko. Maraming siguro kabagay kayo eh. Ano yan? Alat mga kan. Tabalbaliwan to rin tumangan naman diba? Ang lamanang naangaw kamat. Kad ka po tamabisina kad na imas ti sadaan manong name. Binalistuwa akong tinangan na tsakamot na panan na pagamumtad na agparaparasapas nga danom iti banyo agdigdigos. Ampay nakadigos gamit ang mabanglulat ta. Sakto mat sumubulat ng digos. Nagswerte kan Aldong. Kasano nga natraman ti subsubrat na tayo nga tao. Naglapsat mo ano. Takas ta kinalapsat na. Ora mampay kanig amin nga partes ti bagina. Kanapod no naman ang name na daanak man iti duwa nga nobya. Iti teenager ak pailaeng tawon sa 18. Iti madanak iti nobya manong. Nabisitok lang nga naagkan nga napaprusan nga misangko na tagikuan. Idagtawan na kiti 21 manong name nakanubya ak. Isut nang tad kanyak iti padas. Isut nang susuro kanyak. Ta idi taglab making kami ti second lab ko manong name insuro na nuan niya trumpe nga ramidek. Ta well experience isuna. Wan manong. Kabutasan ko akayat kahit insinak na di may kadwa ta sa anak na seryoso kang kuana. Tsak kaya text kang kuana ko nak tapara kanyak kat kasla sausawan ng bayan.
So nga ni Jack matan nga babae manong nemi amangan no makasikugak ti sangkumat nga ipatpatid ko na. Ita madadto iti may nga bahalo manong nemi nga daan ti duwa nga anak nga basbasa at elementarya. Hindi nga ta, dito nga tat swertek. At daga ay magpauraga, di jacket umaragan. Nakapanganak ko manong nemi, idiyawat kaniyak niya manang rusa ti tuwalya. Kenti sampay, nga nausar nga brief. Agraman toothpaste manong. Toothbrush ko na. Awat naman. Takal makadigos ka. Dat akin nga, akin daya nga kwarto. Ururay na sa diyay. Manang amamat no, di mo kayaan? Amokmat ka nga nag-experience mo. Amangan no, ar-arya, na tayo di asawam. Alaan, kaya di ko san. Urayin ka. Imposible nga madi ka. Pinakang ka. Sa kawanan doble ng pakanin. Sige. Urayan na karon manang. Iti uneg ti banyo manong nemi saan na pulos nga umlay ti loko. Nagtuturo ka, may armas, nagtuturo ka. Kasla gumanatan manong. Kasla kayat na pahin nga usarit ti imak. Talagang gumargarot. Kurkag, tutur ka. Numuna ta iti sabunak manong nemi dito turturusok kat kasla. Pau, gurka, awan to pagipan mo no. Parwarang ka ito. Madamdaman to. Anong naimin suot konti brief ended na kabaro-baro nga talaga si ka napintas. Nanginat klase na rito eh. Sa ako yung balabal tin tuwalya manong naimin. Rimuara ko niti banyo. Itimbaga nga kwarto manong naimin sa jay tinapanak inlukat ko. Saan nga nakalak? Oma. Hindi makita kiso na manong naimin nakaidan iti kama. Abong tibagina. Aging gana iti tingid na. Nung dildilpatan nan, di bibig na. Hapo, talaga nga makaaram na ito nga balon ako naktinakam ko. Subrakan. Irikap mo. Ilak ko ka di. Uri sa anin. Yung napimbinasig sigurado ang ilak mo. Baka sumangpetan na kita anak ko kita karagad ka na kita mangsapok ka niya kita luktan na nukat silid ko. Inlak ko met man. Hindi umas asadegak manong nemi kasta una yun ti panagtuduo. Agdistusool manong nemi na tutuwalya. Sutkit kitaan na. Inikat kun ti tuwalya manong nemi oril na pa. Ay! Abay! Nagdakal! Hala, Aldong. Manong nemi bimangon. Tsaka mo no apa ya bimangon. Kaya di babangon na naikatin ti ules, iti bagina, kat awang gaya man pulos arwaten na manong. Bimaba iti kama, kat nagparintong matin iti sangwana, kat insakmulnan. Manang rusa. Ala. Oh. Likas tao namin tilaing nan manong na imiyamang mangan. Kunak manon siya ti pakalim siya kamat imang manganin. Jack, matapalanin tirik na kaldo. Opo, nabayagan nga Jack, inaramid ti kasto. Ngimapne ka, daktak kang kaamang dati armas mo, di armas ti asawa ko. Opo, agor ka man, baka pumusitsit. Numuna kat karugunong sumak. Tiradem. Paunay dito nga babae talaga makapamaul yung apo. Inakal ko na talaga nga Jack mag-awida rin ti bagik manong. Baka kita mapusot sitang katilmudan na pa.
Hindi makakal ko, pinatakder ko manong name sa akin na malan na kiti lips. No, opo, lumaban man. Talagang, lumaban nga, lumaban. Oh, supain manong name, iti mo na nga, nangagak, iti barokong ko, tiki na matsyok. Manang Rosa, Rosa ko nang natan, ikate mo di manang na, Rosa, Rosa, naglaing ka. Sinakroy ko manong name so kay payda iti kama si magpatak metten detan. Siyak metten tinang romansa ken kuha naman manong name ka dagiti bibig na kamayatan nga permi nga paglanang dagiti bibig mi nagtakiwas metten dagiti rakulap ken ramay ko manong name iti barukong na iti baba. Nakabasbasan. Nakadardaruyan manong. Insarag ko manong name iti may saramay ko. Apo, nalukay. Pinrapit ko di may sagang ganit italong ko. Aldong. Ramay pa ilang tikitino sa rokumano. Gusto ko na hindi pa nagluglug ko na pula na may nagitiraw. Aldong. Pumapala ko na Aldong. Kaya po takadaruin na manon nemi. Impababak na gini bibig ko manon nemi kat na gini duaman sanas na te permin kinagat-kagat nga rinekaro rinukma kinaramkam ko na mismo Aldong kasto'y gahayam ti mail-iliwan nga balo na kunak tinagom ko yung baglaki din ta adayo ti karuba da tanwa sa dagla ko makit na mangigdan ati parming pa nagasasog Aldong sa ako pa yung pababa manong name at dayay hasta una hindi pa nagigup ko manong name permi nagmayat adadamanin manong name asog na akit pungot-pungutin na pa'y sana pala imudumot ti ulok talagang kayat na paglub na akin na kayat no niramraman pa yung ti agong ko kasumsumrek adadan manong name iti asog na idisarek kon ti panakkelin extra large manong name nga armas ko tayo munang inamulan na kat simrek na taniti kuweba manong name permi insagad ko na mo Aldong sa ako inyukuyuk manong name ko ng permi nga pinagdakiwas ko sinirek ko amin manong name amin nga sulit ti kuweba wala gusto ko na manong name ti panangkay kayat nakat na kaniak numanin ibaga na mapanak manin Aldo kaya di mapanmat yung tirik na ite pa lang atip-tip palak manong nemi imbuang kun nga pero may impang ko amin imburnok ko amin manong permit panang kayat-kit na kanya kasmat panang kayat-kit ko ken ko na talaga lapanin Rosa, Aldong, Napamindo ami pa'y manong nemi sakbay nga dimteng digiti anak na. Pinagbati naklaing manong nemi ti uneg ti kwarto sang karumormor Dito mo pa laing. Tayo nung agsubli di kita anak ko di eskwela. Sublianan ka dito Taalan tumanin sa tanto mangal daw. Sige, manang Ros. Manang ko nang kadimanin. Sige, Rosa. Kastawan ti ko nakengkal daw. Hindi maguri ka. Abay. Kahit nakadingasawin nga, agasawatan to.
Tadinak kadikayat nga sawain. Sangat samatan nga kanak. Ito di mistik ko amin eh. Tanagbalay getak kalpasan nga daduhang anak mi kadidi asawak. At dapat ang duwang anak ko. Tisap-sapulag ka dahil kumawat mapututak ha. Aldong di mo kunain nga dan napasama karata di mo kayatin. Ibaga ka dengan tsak kayatin. Ti kunak, ti kumamad lamang pututak. Hindi pa lubusan nga nga ang putot sa bali. Basta agasawat ha. Talaga? No kahit mo dadaputot na, di palubusan ka nga mag-chicks ta pututam. Yung kayat ko, nagbaling ka may kaduang asawa. Tapnoan niyaman ng oras ng kasapulan na kanataka. Yung awan trabaho. Nga balik. Doon tibin pension nga, damat mauawat ko. Sa damat papaupaak nga, binulang ka mang tinta. Alan. Ako ka, bati ka. Baliwan to itong pagsarita namin. Sa bagay manong name anya kumano sangkon nga mapututan. Okay mit man. Dato nga kinasadot ko, nakatsamba ako, o sana nagtrabaho. Agtrabaho ay trabaho ti kama. Apagid din nga saan, no nagimas mo't isuna. Nagimas sa kanan ko ng permi. Kinamgad lang no tumting ti swerte niya. Yung mako na nga tanga swerte Hindi madlaw kung manong nemi nakapanawan di kita anak na uwan tadaman lati bang sunsunto kadakwana. Rimuara ko nun. Uy, api ka rimuara ka. Kaya ako matanda kita anak mo. Bisita ko. Uy, ka nga ro din talaga mangantang peso. Sa dando nga nagkinaanin. Kamintan tumanang di ko sana. Anat masida. Adda, in-order ko. Amo ka magusto mo. Pumanong na emi. Nag-imas. Crispy pata ko na. Nag-imas pete sa usawa ko. Saan da pa lang kaldo mo. Nalisto lang ta gurder. Magurder at crispy pata. Saan da pa lang bulalo. Nangalam di kito Ijay, pagalalag dita. Along the highway. Kabululuan. Yan da kakasta. Yan da Mr. PJ. Mr. PJ Itari. Yan da Auntie Feli. Yan da Grace. Basta. Kunak lang no bolo lang do special da. O pa dapat crispy pata da. Nag-imas talaga na kanin. Kas kinaimas mo Rosa. Talaga. Kinalaing kamet. Sa magustwak. Takkel. Mapnek ako na Ano nga tanong? Padasan dan totoo nagtiman nyo. Tumalpas tamangan. Nagdigustang sigudan. Palpata pa ya. Handa pa lang tikhama. Satan tumama nagdigos. Manong naimi nakaturog kalpasan ti sa bali manen ng kampa nagkanaig. Idagriingak manong naimi blum-lum na ikan tihinig. Takita anak mo. Napanda na gay ayam. Takon. Kawit akon. Ha? Baka mandandanagan nanak ko Nagbalabalim ng awanak. Nagsubligan tao rin ng rabi O nadadagin anak mo. Uy. Umay kang to ilikotan. Tawagan ka kumaangim ni. Ayaw na ya. Ang cellphone mo. Mangalak ko magtikatang ko cellphone ko. Ada cellphone ko di am nailako. Taong kwartak. Gora ka. Ada cellphone kong nagalusak. Napinas pa lang. Wait lang, tignan ko kin ka. Ha? Tada pang tawagan kanya, kada pang tawagan kin ka. Wait? Sige. Magsubligan to, tawagan na to. Magkaro ka. Awan ni pabalo mo? Adda. Bulsa kita dati ni. Wow.
Thank you, Rosa. Basta agsublikan to ako. Agsubli to. Abag isumat manong nemi nga da naglugahan na ka nagpaili. Napanak palat ili manong nemi. Tapno may ayo ni nanang ko na kaniti kang upset ko. Napanak gimatang manong nemi tilatsun manong. Nagdata pwede kiniginatang ko manong nemi. Nagkrosarya akpa eh. Marag sakan laki din na nanang ito sumang petak manong. Jadi sumang petak manong nemi agburmuryot ni nanang. Elak na po sa po na yun ya. Ananusan nyo datang arte awan po paluto nga si daan. Datalatat si daan yun. Nang, ano? Ano na kita? Ni, letson manok deta mano nga. Mutuyin ta si Demi, mugmungan mi. Mainalada nga dagos manong nemi ori dala sagay sa kunam. Sa dain na indasaren deta. Oras taon na pa nang mudmo. Nangalam di kwarta mong gatak mo ka na kita? Inanang mo, tapi problema yun pa lang nung nangalak ko mo. Tikas kan nakasano nga ron din tinaktakaw mo. Kasano ko maidon pagtakawa ko mga ron. Nangalam nga ron, ano nga problema nung nangalak? Ne, awatin yung dagito eh. Amo ka masapol dito ni. Sut awan dito kusina. Nekit mo na. Akit. Mabayag haramatin talaga kita anak ko. Amo. Nabayagan nga siya ka nagkape. Nanda ko pimit na. Nakita po. Ay, kimatang kami gamit lunggan isa. Sala nga lunggasin. Gulunggan isa na lang. Nanda pa bagnet. Ay, nato nga mambagnet to sa kanek. Majakay ta manok. Allergic ko. Mang tsapak mga ron. Sa ako'y sa-usaw itibog ko. Ang takamatis na. Nasda ako pa ni nanang manong nemi idi at dairuar ko iti bulsak ng cellphone. At pa yung cellphone mo. Ay, aldaw. Ay, baka malat po no anak ko Nangalam ti kwartam. Ninanangan nyo sa lusudan pa ay idi agring ti cellphone ko manong. Hello, Rosa. Ana? Hanggang pa umay? Kwa, madamdama. Orit nasapang pala. Umay ka wen. No, makaturog to na kita anak mo. Di umayag to. Orit sa pagkita nga paturugan. Kahit kumanin eh. Skala di mauma. Naka mauma. Naglaing ka. Kahit ko, kahit datang patpat nang. Kahit ko, magtanatan. Kasano na kita anak mo. Ano at maramidan da? Apinor di mo kayat nga makita da? Narigat mo bigla da. Kasaritak to paidang mo muna. Nangaroon ni Junior nga inauna. Ni Junior nagbariton. At first year high school ton. Baka nanta problema ang kadakwanan ng pagkalikat. Awan ti maaramin da. Handa maitidraksak ko. Sige, urayan ka basta madamdamalayan. Ang dagdangagmet ni nanang manon naming ang sana ka nang nagtibuses nga adda iti bangir nga linya. Sino rin jay? Adda nang nagkwita nga Rosa tinagan na. Ni Rosa. Sino nga Rosa? Malagip yun. Pwede may katlong akin amyanan nga balay kada ito nga kalsada ng palaamyanan. Ni Rosa nga balo. Hunang. Apay. Isot ng tantigrasya. Isot ang tantinggatang mo ka na gitoy. Munang. Abay, nagkan na ka. At pinaramid na. Pinaramid nga niya. At pinatrabaho na kanyak nang. Kaya ito tintandan na. Kasi kumatian niya. Nanang mat, salusudan na palang mat. At pinatrabaho na kanyak. Ada nadadail nga tubo dya danumda dya balay da kas dya uno sa barado de gripo da barado dya siyar da kas dya nga siyar doa gripo oy ken may isang kanal ano nga kanal gripo ko da kanal nga bagbagam
Duwa nga gripo iti barokong, ken kanal iti nagbaitan dagiti lupuna. Ay, agnan tako lang. Ore ka lang na atyo ka ng mga ti bagnet sa naimas ka rin na bagnet. Nagapan na nagatanga maya. Yan da, luwi kini Camille Buen. Ay, ore di longganisa. Unang, apo kasi naimas sa apo. Ang magura, ang sublita kini Rosa. Ano talaga tinaramid mo ha? Nang diyo ka di kayat? Ang isot maasawa? Awan problema no kan? Bakit kayat na ka? Ninanang met. No nakaimimas. Sa nagdakaltintin na kanya. Isot nga nakagata nga kirita doon ng kronesariyak. Kan na lalson manok. Kan na bagnet. Kan na longganisa. Damat gayam serbina aya. Ore sa mong usarin na kitakyag mo. No usarin na taturturo sa mula ko. Ala, sige, mayat. O problema nga ron. Ore tabalo. Timadi ko maano at asawa na. Okay lang. Go ahead, Aldo nga nakaw. Basta giawid ka karagit di ema sa makaan. Kan mapno ito balay tayo ng groceria. Manong nemi na iturturog kumeten tanapa naggimatang manong nemi iti ininom ko. Naguduha ko ti long net manong nemi nga samig. Samig, empalite ko na kumang. Naguduha, na iturturog kumeten manong. Kaya makariingak, ay, parbawon maten. Iti kitak ti cellphone ko manong nemi. Asaos, nagadunga miss call. Miss call ni Rosa. Sa ato text naman, no? Niya, pagsawsawan lang, ba't ka nagtimis? Tidamo ko na umaykan urahin ka, umaykan alam ulit-ulitan, umaykan Gini si Marsar, umay ka wala saan? Alam. Capital letter mo namin manong nemi. Bastos ka. Kalpasin ngintid ko kayong kati amin ko, inik kang kapit kwartam. Di ka matunumay. Ini kang kapit cellphone mo. Na? Agong ungat mata. Nakat pagsawsaw anak mata nga si Masaro nga message na. Saan ko nangin tuloy amin manong naming nga message na. Nagloko mata. Sa bali mata di bagbagana. Imbas nga mga ayaw kumalata. Mga anak mata pagsawsawa na. Awang babain mo. Kamrod kung kuna na mata. Gumanang gundaway sa lawasaw. Di ka kumabala makimat. Kung ko, alam mo, Diyos ko, nakauyo-uyong madgayam na ito nga balon so napugs sasapo eh. Gamot ha, masurunak ka na kitang magbaga na manong nemi. Tinawagan ko na. Si Mungbat, hello, apay kita halang timawag. Apay di ka imay. Kani, aldawan na karagin dito anak ko. Apay mo't kastatid message mo. Una nagtunag na, kalpasan na. Alam mo kayat mo kanya, kagkapay ti kuwarta, kalpasan na. Amo na kayo tumay. At na pa cellphone mo, ngintad ko. Di nagpagpasaw-sawa na kasta. Namamaling ko karot kat. Naginumak, nangururak ti oras. Nalabas mong kagundwa na inom ko nga sa midnight. Naiturog ko. Gusto ka sana ka nakaumay. Sakit, nakadot school mo sa nakadot kita. Sakit nga, balikas mo. Jesus. Kasi nung tulang arudan no, agasawa ta kas pagarikan ko ma. Ada kumaladyak maaramid, ada nalipatak kas pagarikan. Pagsawsawan na. Umad kami, natamo kami ko, buhay ko. Madyak kayo, tikas na ko galim. Awang pa nagkinaawatan na kiti puso ta. Agsinatan. Aldong, please. Naku, naklagti kasi niya kapatid na po, makapangtutak. Kasi naku, mga minti saan ka makapangtut. Impanamnamam, ururayin ka, makaarimak, mailiwak, kalbasan na saan kang umay. Ano tanamnamam ko mga rod nga ramidek. Sino saan ka makapangtut, alaman? Namdiyak kahit kasta ng galit. Pagsawsawan na ka din. Slawan sa sarbinan.
Apay, gabo ka dita, init ka nak ti kwarta. Ba, tando, adat to trabaho, isublig to kang gadya kwarta, yun mo. Kaya kapag ano, tigas na nga babae. Sorry na. Sorry, Aldong. Saan ko doon ulitin? Sa anak ganap-napang ko nam. Tawag at tawag, manong nemi. Your ure ko lang nga, ag-text manin ka na kita kakamadi. Pakano, ad-ad na nga sangkon nga ikaskaso ko na. Ngam ka po na siya at matindi bagbaga na manong. At napakit imbaga na ibaon ko na kita anak ko, iti ayan da manang ko, tayo so na pala mga iwan. Kayat mo, intad di syudad, intag shopping. Aguni ka na no kayat mo, tapno amok tararamide. Sige, dagasandak nga ro dito balay. Kinunak in text back. Timawag. Agpeso dyan, namasak ng text mo. Natangan timatikin ka ta, baglaro, di ka mambatpati. Bamon, hadya kaya din. Oh, ano, sweetheart. Ipay-peso mo. Pamananta ka rin, indag shopping. Ikatangan ka karagin ka sa pulam. Kalpasan na. Indan to a glance, and then, indan to iti hotel. Sige, inta ka rin. Pinugusto akpay na minsan manong nemi. Alright ha. Talagang in shoppingan nak manong. Ado wala talaga at kwarta. Ado ornong ko ta bangko. Tao man sa bali nga paggastusak. Nagitilanak ko. Nagbasbasa naman palang elementarya. Mat palang nga nagastos. Sane. Binulang nga sumangpet. Kita papaupaak. Wala. Ano ba kayat mo? Stunan, mga ni bagambot nga gungunda wayag dahil nga panagkasapulam kanya. Nakaroon ng mga aldaw. Kalpasan na. Intanto nag-check-in. Namintalo manong nemi nga pinugusto akisuna. Kaditi may isang aldaw manong nemi sapsapulik sa cellphone ko. Nang, nakita sa cellphone ko? Katahan. Kapanan na yan. Napanam nga mindrabi. Nag-iinom kami ka di barakada. Kaya din tulod-tulod na ka. Nalipatak nga ta. Naragrig ko nga ta. Sus. Sinapol ko di barakada manong naming sa lulsud ko kadakwa doon sa ayan ti cellphone. Nakabulsamat kang kaedi. Numanin, iruar mo. Ilaslastong mo. Yan nakit kita. Haan, pare. Damat cellphone mo, baka nanong kumat sa cellphone mo, daan. Makalawas manong nemi, nga awan ti cellphone ko. Idi, taimay amis mo ni Rusa dito'y balay. Nagtugtugtug manong nemi. Damok agit karuba lang. Dilokat ko tiridaw manong nemi. Kigto taki di manalpaak manong nemi. Titungpay tirupa. Ay, sabi kitungpa ka. Ayok ka. Isublim digintid ko king ka. Isublim digintid ko king ka. Manong nemi nirigip ko nga dakos tiridaw. Nakit pagsawsaw anak mo titilo. Manong nemi. Pimampanaw ako nam nagnakit ko sino. Isak matenti dong ong tan ni nanang manong nemi di sumang petak dalagis iskandulo kano ni Rosa. Isusapo talaga sarakam. Kasta ti kayat mo nga pag-asawaan, nga sawaan. Iso nga rin nga, jak kayatin lang. Kapat talaga nga damading ugali na. Nauyong. Umanayin, nag-iintenda kanya, shopping na. Baglagid din ta. Ngayon nakas pagarigan ta na singpit ko mananang. Okay, iso na. Tada kwarta na. Manong nemi
Kaya't idi ni manang rusa nga sinubyanan kami ado nga pangay ayon. Ngem ka sangkon nga sinubsublyan man. Ngem kedi ingkarigatag matlang tinagsapol ti trabaho man. Nakakasapulak matlang tinalaglagan nga trabaho. Why? Isa manunay nga pag farm supply iti nastrikak. Nalakalan hanggang slat construction nga ilerjik ko manong namin angot semento. Inusar ko lang manong namin tada kanya kapigsa tapos nagkastagat ta adam adlang nga pangwartaak nga itad kong itulong kininanang kinikapsat ko. Nga maging kakarig ito manong namin kalpasan kanimanang rusa nga balo nga nakarelasyon ko awang pa iti makuna may kapat nga babae iti biyag ko. No pa yada si Sir Patrick manong namin estudyante. Barbaring ko na ka, no kayat nak, ni Eva, nanda na graduar. Wahin, kanungas pagarikan, takayat nak to ni Eva, manong nemi, alin siguro ng isunto ti paay na po Diyos kakagasat ko, iti masangwanan. Dito nga ron, manong nemi, ti padas ko mayat, kasli iti kalmanlayang na pasamak, manong nemi, iti nagbaling nga relasyon mi, iti nauyong nga balo. Napintas kumamat no saan nga nauyong, tawari balo, kat napintas mo't manong sakit damat kwartana at balinak ko nga nama ay tidan na ngamtsak maanusan manong tikas diyang kinauyong tuwing nga rin agyaman nga bagayam mo Aldong. Thank you ka Aldong, iting ka panang isurat iti pagkasaritaam kat thank you mat kada kita naruway nga nagbuya